wala na rin. Tapos na episode mo. Episode parang patol. Parang yung patol din. Ito na yung lunch namin. Happy Friday. Ako ang nagdala ng pagkain ngayon. So may ano kami, spare ribs. Tapos hotdog, broccoli, and rice. Siyempre, kain. Yung dalawa wala pa dito. Friday, finally, tapos na sa work. Naghihintay na lang po ako ng pick up. Agwingar. Okay, sobrang rag na. 2.5 weeks na night shift. Oh, late shift. Finally, next week, morning shift na ulit ako. Hopefully, hindi na nila i-change. Dito po ako sa labas naghihintay kasi at least makakita pa ako ng araw. Palagi na lang gabi. Every time na lumalabas kami. Time check, ano na po dito? 9:45 na dito ng gabi. Normally, 8 o'clock talaga kami lumalabas. Pero, super late. Lately. Alas 10. Last night was the longest. Alas 11 na kami natapos. Diba? Tagal. Sakit sa likod, eh. Anyway, ipa-continue po natin yung... I don't know if i-continue ko yung pa-video tomorrow. Pero, yeah. I hope okay po kayo and nag-enjoy kayo sa inyong mga weekend. Baka ikot ninyo ko yung vlog mamaya pagdating ng bahay. The next day. Morning. The next day na po ito, Saturday. And we are on the way to Germany. Wala po si Anna. What a week that was. Sobrang busy kami pareho and nakakapagod. Kasi nga diba overtime ng overtime. Pero ngayon, holiday mode po tayo. Sa Belgium na kami. Oh, 1 kilometer. België. Kita nyo na yung sign. Paglampas natin, sabi ni Ruth, alam na ng mga Dutch na nagjo-joke sila pag nasa Belgium na. Kasi You will see. Normally there is a difference. Ganyan, As soon ganyan as you in Belgium is different. ganyan ang sinasabi nila. Oh my God, that's so nice. No, It's not so no, but I mean like the house, the farm. Yeah, that's I always like it like that. Yan, Belgium na tayo. Dug. Ayan na. Yeah, a little bit. Ayan na. Then from here it's good. Si Ana po ay andun na sa lolo't lola. Mag-insert na lang ako ng video ni Ana no, para makita nyo din siya. Kahapon nag-ano sila ni Ruth, nag-barbecue. May event yung company ni Ruth. Every year nagba-barbecue kasama yung family, ganun. Pero hindi ako nakasama kasi trabaho tayo and mga 10 ako nakarating ng bahay kagabi yata. It's really nice there on the side. Yeah. Nasa Belgium na po talaga tayo. Ayan o. Yeah, you really feel it on the road. It feels different. Yeah, now it's okay, bro. It's not that bad. Luik itself is really old. So mainly ang vlog na ito, road, ano lang talaga, ipakita ko sa inyo yung the way to where we're going. That looks nice. Iba kasi pag walang na kami nakikitang bundok bar, ganito, hills sa Netherlands.
So pag nasa ibang lugar kami, like ganitong view, nakaka-amaze mo. It always looks nice when it's like that, no? Yeah, the Wait. mountains. When we go to Kokham, it will be nice. Next time. Next time. Sabi namin ni Ruth, magpapuntahan ng mga day trips lang, papunta kami ng Germany or siguro mga overnight, ganun. Marami akong mga church and also castles na gustong makita sa Germany. Siyempre in the future, doon sa bandang France kasi madami din mga kastilyo doon. It also looks nice, the building. Even that building, the That's old really, building. It's really so nice. many buildings are empty here. It's really uphill, though, like going there. Yung biyahe namin is about 3.5 hours. Like that. So, yeah, depends on the traffic. So may mga 2 oras pa po kami. Dama? So nasa bandang Belgium na kami pero yung aming destination ay Germany sa Trier. So puntahan natin yung Trier, Germany. Sa mga nasa Netherlands or sa mga nasa Europe, maybe familiar sa inyo kasi yung Trier, ano siya, sikat siya na city ba. Maraming dumadayo doon, lalo na ang mga Dutch. So anyway, enjoy po kayo sa tanawin and enjoy kayo sa video ito. I hope okay po kayong lahat. Duitsland. Yan, we are almost or we are already not yet. No, this is still Germany. Okay. So, diba? 4 countries in 1 day or in a few hours pala. Galing Netherlands, dumaan ng Belgium, tapos Germany, tapos Luxembourg. Yeah. Punta kami sa Luxembourg kasi may bibilin siya kasi mura ang may napadalan ng sigarilyo. Tapos magpapagas update siya doon. Kasi mas mura. Sobrang mura daw. Pero bukas dadaanin kami pauwi. Dadaan kami ng Luxembourg para
makita yung kanilang yung Maybe something happened here next. okay. Para lakad-lakad din ba? Makita yung view sa city, like that. Pero yung main, talaga namin destination na sabi ko kanina yung Trier na Germany. See the village? Yeah. So, cliff there. Yes, price is 145. How much is it, Nederland? 190 or something, 45 cents. It's like on a full tank, like at least 20 euro. See, you have a lot. And maybe inside also. There's no shop. But They have Circle K. I have to go there. Wow, they have Circle K. They have Circle K there. Mm. First time ko makakita ng Circle K sa Europe. We are here. Tingnan nyo naman, naka-medyas po ako. Naka-chinelas. Diba? So, lumabas ako kanina sa kaninang toilet. Naka-chinelas din ako. Pero ngayon, kasi nagpapagasirot. Ayan. Labas kami kasi kailangan ko umihi. Sirot din. May bibilhin dun sa loob. And then, magcha-charge ko ako ng camera. Yung camera ko ay sobrang flat. Nakalimutan ko pong mag-charge. Kaya mag-park kami for a bit. And then, punta tayong convenience store. Ayan lang oh. Pero may isa pang malaki doon. Baka mas malaking shop yun. Kita nyo ba yung Circle? Doon. Yung Circle K. Tapos, ito yung convenience store. Doon na si Rod. Bili na siya ng Ang daming sigarilyo. Tapos yun. Nakikita ko marami din bumibili ng dito. Kape. Pero sabi ni gusto kong bumili for Oman Opa. But sabi ni Ruth mas masarap daw ang ng Netherlands. Dami. Ang lalaking bags. I-try ko kaya ito. Choco Original. Ayan. Ang dami pero ang hirap pumili. Ha? Uy, ang mahal. Ang That's dami. even cheap. Uy, ang mahal pala ng sigarilyo. Diyos ko. Nederland is Almost double, 500 euro. Nederland is double. It's like 1,000. Ito lang. Ito lang. Diyos mio. Almost 500 euro na yan. Diba? 120? What is that? It's like 2 won. Okay. Okay. Yeah. Ngayon, punta kami doon kasi kailangan kong mag-charge. I need to charge doon. Ayun, nakahanap ako ng saksakan dito. Abilis lang po matapos mag-charge. And then after that, ito naman isa. Yung spare niya. Tapos, kain na lang din siguro kami dito. Kasi pa naman dito 10:48. And then siguro magla-lunch kami mga 2:30, ganun. 2 o'clock. Si Ruth nagsisend na yan ng ng link para bayaran siya ng mga napapadala sa kanya. Natin magkano dito? Same, 70 cents yung mag-CR. Kuha tayo ng ito, nasa Germany tayo. Pretzel. Ang gamitin ko yung ticket galing sa yung nag-CR tayo. Meron din sila dito sa counter na ganito. Masarap Tapos may pala, ngayon pa lang ako nakakita ng schnitzel na burger. Ito yung advantage ng kamerang to. Bilis i-charge. Full na po siya after I just think 16 minutes and now ina-charge ko naman yung
May extra handle. Battery handle. And then meron ko ditong baguette. Pretzel. So, ito lang tayo dito. A few moments later. Tayo ay mga 14 minutes na lang and nadating na po kami doon. Diba? Yung ating pa-video ay nasa sasakyan lang kami. Buti naman at okay lang yung weather, hindi siya mainit sa labas. Pugi-pugi na dodong natin dyan. Gusto naman tayo dyan. Mga kailungan natin dyan. Let's compare our nose on the side view. In fairness, si Ana yung ilong ni Ana parang tumatangos. In fairness. But yeah, malapit na po kami sa Trier. So, hindi ko na din pahabaan yung ating pa-video, no? Hindi ko na siya i-connect sa gala natin mismo sa Trier kasi hahaba at hahaba na yung pa-video. Pasensya na. Putulin na lang natin ito. Kasi hindi ko naman dapat nag-vlog ako kagabi. Kaso, napagod na masyado. So, hindi na po ako nakapag-vlog. Kinonect ko na lang today. So, kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Maraming salamat, no? Abangan niyo yung ating paggala sa Trier, Germany. First time po namin dito ni Mr. And yeah, salamat sa panonood. Kita-kita na naman tayo. Doei, mush mush babush. Mush mush babush.